Ang atin pong pagninilayan at the same time pag-aaralan ay tinatawag pong occult checklist. Maintindihan po natin ito habang ating binabaybay. Okay, tingnan muna natin ang aral ng simbahan. Ano ang opisyal na aral? Hindi po ito inimbento ni Father. Ito po ay nasa ating aklat ng katisismo. Mga katikista, dapat mayroon kayong kopya ng CCC, Catechism of the Catholic Church. Paragraph 1667. Yun po yung number sa baba, yun po yung number ng paragraph. Okay? So anong sinasabi sa aklat? Sacramentals, sacred signs instituted by the Church bearing resemblance to the sacraments. They signify effects of spiritual nature which are obtained through the intercession of... Huwag niyo sabihin mahirap intindihin. Alam niyo na yan. Bakit? Ito lang ho yan. Yan. Sacramental yan. Kagaganda. Oh, maganda, mayaman ang ating pananampalataya sa mga simbolismo na yan. Ayan. Kilalang kilala natin. Nagpapaalala sa atin ng mga banal, may banal na dating. Pag meron tayo niyan sa tahanan. Ayan. Yan ho ang aking profile pic sa aking Facebook at sa Messenger. No? Medal of Saint Benedict. Yan ho mga letra niyan. Kung meron kayo nung i-adya mo kami, nandun po yan sa i-adya mo kami. Anong ibig sabihin ng C, S, etc. Yan naman po ang tinatawag na holy name. Yun po ay IHS. Jesus ay Jesus. So yun yung Jesus. Humanitas, katauhan. Humanity, buong sangkatauhan. Salvator, Savior. So Jesus, Humanum Salvator. Jesus, tagapagligtas ng sangkatauhan. Yan po yung kanyang pangalan. Ngayon, ito po talaga ang subject proper. Kumbaga sa ating topic proper. Bibigyan ko naman kayo ng kontra sa maganda nating mga simbolo. Bibigyan ko kayo. Kaya po checklist. Halimbawa, sa panahon ho ngayon, may mga iba-iba ng paniniwala. Ngayong petsang ito, ngayong araw na ito hanggang linggo, doon sa Boston ay nagtitipon-tipon ang mga satanista. No? Daan-daang katao at mga namumuno sa organisasyon na sumasamba sa demonyo. So, marami na ho yan ngayon. Ano pa? Kita mo na, meron din ho silang mga pari. Ginagaya halos ang ating pari. Pero pag tiningnan nyo naman ang kanilang itsura, medyo hindi lang nakakatakot, nakakapagduda rin. Ano? Na ito ba parang may kakaiba. At sa Amerika, mayroon silang tinatawag na after-school Satan, extracurricular activity. Ang mga bata niyayaya ng school na mag-join sa ganitong organisasyon. Pero anong gagawin? Tuturuan ng mga gawain ng demonyo. Biro nyo, school yun. At meron din ho silang misa. Medyo lang humalabo pa ang screen, pero mayroon silang chalice na itim. Meron din ho silang ginagaya ho nila ang ating mga gamit. Kaya lang babalik ta rin nila. Gagawin nilang itim. Tapos ang iaalay nila ay ang mga buhay na hayop. At kuminsan, meron silang pinapatay na tao para ialay sa misa. Yan po yung satanic mass. Kita nyo, may naka-collar din ang kanilang pari. Pari din ang tawag nila. Satanic priest. Meron din silang ordinasyon, pero itong lahat ay panggagaya lang. Hindi yan sakramento, hindi yan sakramental, at yan ay pagtuligsa nila para ano lang na ng paglait sa ating pananampalataya. Sa Italia, meron daw hong 800 kulto. Kulto yun ha, hindi tao. Kulto. So, inimagine niyo ilan ang miyembro niyan. 600,000 followers. Dumadami pa. Ayan ho ay 10 years ago. 10 years ago. Ay, ngayon kaya? Ay, kung ari 10 years ago. Pag nakakita ho kayo ng parang binaliktad na parol, yan ho'y simbolo ng mga ng mga satanista. Ang tawag ho dyan, pentagram. Kasi tingnan mo yung parol na binaliktad, yung mga dulo ng bituin ay paragang
may mga letra. Yun ho ay simbolo ng demonyo. So ang tawag po dyan ay pentagram. Lahat ng mga tulis na yun ng parol na binaliktad, yan po'y simbolo ng demonyo. Ayan po yun. No? Mas obvious naman na hindi atin ito, sa demonyo ito. At kahit naman po tayong mga Pilipino, marami sa ating naniniwala sa mga agimat, anting-anting. Naniniwala tayo na may mga espiritu sa punso, sa nuno sa punso, okay? Sa gubat, may nakatira sa balete tree, di ba? Yan po yung tinatawag na elementals. Dahil nung una daw, bago tayo naging Kristiyano, tayo ay animistic. Ang ating mga ninuno, bago dumating ang mga Kastila, ay ganun ang paniniwala na may espiritu doon sa puno, may espiritu doon sa bundok, may espiritu doon sa gubat. At marami pang ibang ekspresyon itong mga tinatawag nating occult. Halimbawa, yung astral travel, astral projection, yan yung nakakatulog, parang nakakatulog na ang kanya na lang namalayan ay humiwalay ang kanyang katawan sa kanyang kaluluwa, ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan, at ang kanyang kaluluwa pumunta sa ibang planeta o pumunta sa ibang lugar. Yun po yung astral travel or projection. Ang clairvoyance po naman, yan yung gang pakitain. Yung gang laging nakakaramdam ng mga may espiritu doon, may duwende doon, yung mga, kumisat, may bukas na third eye, yun po yung clairvoyance. Ang astrology, alam natin, ay di anong sinasabi ng mga bituin. Yan. May sinasabi ba ang bituin sa iyong pagsilang, kung ano yung iyong kapalaran? Yan ho ay hindi ayon sa ating relihiyon. Makikita natin mamaya kung bakit. Automatic handwriting or spirit writing, meron ho akong mga tiyahin, naniniwala dito kahit ang kanilang pamangkin ay exorcist. Nung isang araw, isang linggo, may pinuntahan diyan sa bulbok, pinagpapakitaan daw at nakakapag-drawing sa bato. At sumisikat siya sa pagdodrawing sa bato na may nagpapakita raw sa kanyang espiritu at may kaibigan siyang duwende. Yung mga ganyan. Yan ang occult. Ano pa? So, ito mga kung tawagin natin ay espesyalista or occult practitioner. Ayan, basahin nyo. Baka may kilala kayo dyan. Albularyo, mangkukulam, mambabarang, magtatawas, manghihilot, espiritista, mediko, yun yung manghuhula. Lahat ho yan ay occult. Bakit? Anong ginagawa nila nakakaiba? Sila ho ay tumatawag sa mga espiritu. Ang tawag ho natin doon, conjuring. At dahil ang tinawagan nila yung espiritu, gagalaw ang espiritong iyan. Pwedeng turuan sila ng panghuhula, pwedeng tulungan silang magpagaling, kahit hindi nag-aral ng medisina. Paano sila nakapagpagaling? Iyon ho ang ibig sabihin ng conjuring. Kaya itong mga ito, sabihin na natin ng diretso, ay mapanganib sa ating buhay at sa ating pananampalataya. Yun naman ho kasi ang objective natin eh. Pag nilayan, intindihin natin ito, bakit ito sala sa ating relihiyon at bakit ito mapanganib sa buhay natin at ng ating pamilya. So yan, napanood nyo ba yung Conjuring? Yun yung pelikula, medyo matagal na. Medyo matagal na ho. Pero yun ho ang naging tema, istorya ng pelikula. Tumatawag sa mga espiritu ng kadiliman at yan ho na may sadyang nag-iintay na siya'y tawagan. At pag siya'y tinawagan, siya'y makikialam. So marami pang iba na pamamaraan, bolang kristal, di ba? Pamilyar na pamilyar tayo dyan. Titingnan sa bolang kristal kung saan naroroon yung nawawala mong hikaw o nawawalang alahas o saan naroroon ang iyong asawa o ang iyong kaaway. At meron hong mga espesyalista dyan, ay di sina, kung tawagin ni Madam Auring, may mga ganon. Yan. Bukod pa ho yung tinatawag na divination. Pag sinabi yung divination, makikita na rin natin kung ano yan. Pero bigyan ko na agad kayo ng example. Pungsoy. Yan yung divination dahil sinasabi ng pungsoy
kung nasaan ang swerte, kung saan dapat itapat ang bintana, saan dapat katapat ang pinto, saan dapat itapat iharap ang kama, saan hindi. So kaya geo, parang geology, earth. Anong meron sa kalupaan na nagbabadya ng kapalaran? Paano mo yun malalaman? Yun po yung divination. Hindi naman lahat ng rock. Ako'y mahilig din sa rock music. Pero ang sinasabi ho dito na demonic, makademonyo, ay yung heavy metal, yung headbangers, ano yung heavy metal. Na minsan nung sinampulan kong makinig, ay talaga namang wala kang makukuha. Ang sakit sa tenga, ang sakit pa sa ulo. Kakaibang musika, puro sigaw na walang kaganda-ganda. Ito pa ho, lalong alam natin, at kung kayo natatawa ako rin, dahil ako nung una, talaga naniniwala ako dyan. Sasabihin ko sa inyo, alam ko ako'y Pisces, March hanggang 21 yata, yun, Ayun ho. At tayo madaling maniwala dyan, lalo't hindi natin alam ang gagawin, ang ating negosyo na papasukin. Ano kaya ang sabi ng horoscope? Mapapansin nyo, yung salitang magic ay may C at saka K, hindi silang. Itong magic na ito ay di yun na nga, black magic at white magic. Ang black magic, gumamit ng magic, pero kapinsalaan ng isang tao. Kinulam, sinumpa, ginayuma, yun ho ang black magic. Parang ang magic, pero black. Yun naman ang white magic, binigyan ka ng swerte, ikaw ay naging popular, ikaw ay yumaman, minagic. Meron ho silang ganyang kakayanan, pero galing sa demonyo. At dahil galing sa demonyo, magkakautang na loob ka sa demonyo. Ang problema, pag naningil. Kung ang taong nagpapautang ay naniningil at may patubo, lalo na ang demonyo. Doon kayo delikado. Okay. Ang mediumship, yan ho yung mga taong nakakausap ang kaluluwa, magsasalita si lolo, si lola, or ang espiritu, sasabihin ng espiritu kung ano ang message, ganyan. Yun po yung medium. Pero kadalasan ho, yung mga taong gumagawa niyan ay sinasapian. Ang necromancy, yan naman ho, kung kanina geomancy, ngayon necrology, patay. Kakausap ang patay. Alam na, kakausap niyo si lolo, si lola, o pwede mong itanong kung si lolo, lola mo'y nasaan, nasa langit ba, siya yung sasagot sa iyo. Pero, yung powers, galing sa demonyo. Numerology, ang swerteng numero? Pag-araw ng Lunes, pag-araw ng Biyernes. Ano ang swerteng numero pag Enero, pag Pebrero? Ano ang paborito mong numero bilang tao? Ako hinatatawa rin sapagkat dati ako'y naniniwala rin diyan. Ang padugo naman po, minsan di pala naiintindihan. Yan, naririnig ng mga taga-office, minsan may kausap ako. Kayo gahoy nagpadugo. Ano gahoy yung padugo? Yun yung paggagawin ng bahay, nagpapatulo ng dugo, ng manok. Pag mas malaki daw, kambing. Pag mas malaking building, mas maraming dugo. Pati ba yan? Pampaswerte. Noon ako'y nasa Lubo, meron hong ginagawa doong building, itinawag sa akin dahil nagpadugo doon sa isang butas. Pati ba yan? Abay, kinabukasan, may nalabas na ahas na malaki. Kung gaano kalaki yung butas, yung ulo ng ahas, gayon din nalabas. Ay di, wala magtrabaho. Nagkaroon ng sumpa. Ang padugo ay satanic ritual. Nuulit natin, lalo sa ating mga taga-subaybay, ang padugo ay satanic ritual. Baka hindi po natin alam. Ngayon alam na po natin. Kaya pag ito po'y ginawa nyo sa inyong bahay, o sa inyong building, o sa inyong school, o sa inyong opisina, unfortunately, ako po'y nagbigay ng talk sa somewhere, hindi ko nasasabihin kung anong city, pero hindi Tanawan City. Malaking siyudad. At ang umattend ho ay mga taga BCBP. Okay? At isa po doon sa BCBP, Brotherhood of Christian Businessmen, ay nasa gobyerno, nagtatrabaho siya, Water District. Ay sinabi ho niya sa akin, "Naku, Father, bakit ho namin ngayon lang nalaman yan?" Ay sa Water District ho, nung aming munisipalidad, SOP, ang padugo. Lahat ng itatayo naming struktura may padugo. Ay napapasok ng demonyo.
Third eye, ayan, medyo marami-rami ho yan. Na-encounter tayong ganyan. May nakikitang espiritu, may nakikitang duwende, may nakakausap na patay. Third eye, bukas. Kung hindi man ho bukas talaga yung mata, may nakikitang mumo, may nakikitang puti doon, may nakikitang naglalakad doon, ay nararamdaman or naririnig. May nagsasalita sa kanya, may message na sinasabi, naririnig niya. Yun po yung locution. Yun po yung locution. Ang oracles, mga kasabihan, hula-hula, sabi ng matatanda, ganito daw, ganoon, tayo naman gaya ng gaya, yung pala mali na. Ang orasyon, kung minsan nakasulat sa papel, kung ano-anong Latin, kung ano-anong salita, kung minsan iniiwanan sa mga simbahan, pag binasa mo, ano ga ito, kakaibang salita. Hindi mo maintindihan salita. Minsan Latin na hindi, or Espanyol na hindi. Yung pala, pag dinasal mo, ay kay magagayuma, or ikaw pala kung mapapaano, may sumpang kasama, or kung minsan, hindi yung mga bata, nilalagyan ng kalmen. Yung kalmen, yung parang maliit na unan, na nakapartible. Yun ho ay aming binuksan sa UST. Nag-experiment kami. Noong aming buksan, ano gang laman? Ulo ng tamtax, balahibo ng hayop, bark of a tree, yung gang ng puno, inukit na parte ng balat ng puno, at kapirasong papel na may dasal, na kung anong dasal, yun po yung orasyon. Yun po ay sa demonyo. Pero sasabihin ng magulang, kontra usog, ay sa demonyo. Yan. Ngayon, alam na ninyo. Ano ang sinasabi ng kapalaran ayon sa iyong guhit ng palad? Yan. Ayan yung basahin. Ang iyong guhit ng palad, pero hindi naman pala talaga doon ang gagaling, kundi sa Espiritu. Sasabihin ng Espiritu, ganito ang sabihin mo, ganito ang sabihin mo, ganito ang basa dyan. Psychic healing, pranic healing, marami rin po niyan. Lalo tukso, dahil libre, matipid, instant ang galing. Ipe-pray over lang bubulungan, tatawasin baga, lalawayan baga, or what? Dahon-dahon. Yun po yun. Kaya sabi ko nga, hindi ba kayo nagtataka? Hindi naman nag-aral ng medisina. Ay yung doktor, ilang taon nag-aral ng medisina? Ay hindi nag-aral ng medisina, nakakapagpagaling. Magic. White magic. Pero, involve ang demonyo. At yan nga po yan. Ano pa? Ang Reiki, yan po ay parang therapy, parang physical therapy, PT, or parang masahe sa Japan. Sa Japan po yan, pero may bulong. Yung gumagawa noon, para kang hinihiling, kala mo ikaw'y pinepray over, hinahaplos, ikaw pala'y tinatamna ng sumpa. Ayan, delikado dyan. Ang reincarnation o karma, naririnig natin, ay ikaw'y makakarma ka. Hindi po yan sa ating relihiyon. Yan po sa Hinduism. Dahil sa kanila, pag ikaw ay namatay, ikay muling mabubuhay. Hindi muling mabubuhay, mag-iiba ng buhay. Yun ang reincarnation. Kung ikaw ay dati hari o prinsesa, hindi ka naging mabuting hari o prinsesa, sa susunod na buhay, pulubi ka na. Kung hindi ka naging mabuting pulubi, sa susunod na buhay, butiki ka na. Kung hindi ka naging mabuting butiki, baka sa susunod na buhay, pulgas ka na. Yun po ang ibig sabihin ng reincarnation. Nag-iiba-iba ng form. Pero kung mabuti, baka sa susunod na buhay mo, mayaman ka na, prinsesa ka na, o hari ka na. Yun po yung reincarnation. Pero sa atin, hindi reincarnation. Resurrection. Mas maganda. Mas maganda. At hindi karma. Sa atin, divine mercy. O di ka? Kagaling ng atin. Ang sciences, yan, ganyan ho. Uupo, hapit-kapit kamay, yung isa magsasalita, yung isa biglang bubuka ang bibig, biglang sasaniban, magsasabi ng message, kung ano, yun po yun. Yun ho mga estudyante na gumagawa ng, sa bagay mamaya pa yon, pero yung spirit of the glass, yun ho, madalas ho, yung klaseng yun ang nasasaniban, gumawa ng spirit of the glass. Ang sorcery naman, ay yun nga, parang witchcraft, pangkukulam. Pagtatanim ng sumpa, okay? Ikaw ipapahihirapan ka,
dahil nagalit sa iyo or bumayad ng isang sorcerer, yung may kakayanang gumawa ng sumpa, di parang ang kulam nga din. No? So, spell casting, yan yung sabi nila huwag ka raw titingin sa mata at pag natingnan mo yung evil eye, para daw lilipat sa iyo yung sumpa. Minsan may taong kayang gawin yon. Kung mayroon siyang ganong powers, pwede. O kaya, yun nga mismo, sumpa, curse. Pag ang magulang ang sumumpa sa anak, yun ay nangyayari. Kaya mga magulang, kung ano man ang galit nyo sa inyong anak, wag na wag nyong isusumpa. Mangyayari iyan. Dahil ang magulang ay may spiritual authority for better or for worse sa kanyang anak. So, ipinagdadasal mo ang iyong anak, tinumanata-labang iyong dasal. Pero baliktarin mo yon, gawin mong sa halip na dasal, sumpa. Mangyayari yon. Diyan sa pusil, hanggang pag nag-exit kayo ng Balete, sa Lipa, Startol, diyan meron dyan mga ghost hunter. Kaya ko alam nung kami destino sa seminaryo, yan mga yan mag-iipon-ipon, hating gabi, kadiliman ng gabi, at doon may balon sa taniman ng mais, yata, o tubo. May sagit na may balon, libingan ng hapon, nung unang panahon, na diyan daw pagkahating gabi, may naahon na mga kulay itim at kulay puti na kaluluwa. Yun daw itim, yun ang bad spirit, yun daw puti, good spirit, pareho multo yun. Pero binabantayan ng mga hobby nila, or parang yun ang kanilang gift. Kaya meron kaming, yung unang-una kong exorcism, miyembro niyan, nanonood, nagbabantay doon sa mga espiritu, sinapian. Tarot card, ay di yun din parang, yun ang sabi naman ng baraha. Ano? May sabi ang bituin, may sabi ang guhit ng palad, ari naman ay ayon sa baraha. May ayon sa numero. No? Ito ay nauso nung mga 1970s, kahit ng mga sikat na artista, dumadalo dyan, pero meditation, ano pinagmemeditasyonan? Hindi ang Diyos. Yun ang problema. Kalikasan, pero kalikasan lang, hindi ang Diyos. Yun ay na-emphasize ko hindi salita ng Diyos, hindi mihiwaga, misteryo ng Diyos, hindi. Kundi kalikasan lamang. Wala ang Diyos. Noong hindi pa pandemic, may nadaanan akong shop somewhere in Manila, sa Green Hills. Yan ang tinda. Nung kasikatan ni Harry Potter, nung hindi pa ako exorcist, tuwan-tuwa ako, ngaling-hali ko nga bumili kagaganda ng mga wands. Sa Amerika, ito'y tunay na istorya. May gumamit ng wand, bumili siguro or kung ano, ginaya yung dasal ni Harry Potter, yung salita ni Harry Potter, kung ano yun. Yun galing sa demonyo, galing sa witch. Ginaya niya yung magic word, nasunog ang kanyang bahay. Sa Amerika yun. Sabi yan ng isang exorcist, si Father Chad Ripperger. Kaya, sinasabi ko sa ating mga school, sa mga usal, Catholic school, siguraduhin ninyo na ang inyong library ay walang Harry Potter. Yan ay aklat tungkol sa witchcraft. At ang author niyan, dediretsuhin ka na kayo, ang author po ng Harry Potter ay witch. Voodoo sa Africa, kung sa atin, kulam. May pantusok, kung saan katusukin, kung saan tusukin yung manika, doon sasakit. Kung sa ulo, kung sa tagiliran, kung saan man. Iyan ang isang malupit na espiritu ayon sa karanasan ng mga expert na exorcist. Yang espiritu na pumapasok dyan. Ito po, kung sa atin ay spirit of the glass, sa kanila Ouija board. Lalakad yung glass, babaybayin ang letra, o sasabihin ng petsa, ayon sa numero, sasagutin ka sa tanong mo ng yes or no. Huwag na huwag niyong gagawin yan. Lalo na mga estudyante, don't try this at home or at school. Don't try this at all. Pag ginawa niyo po ito, magsisisi kayo. Sinasapian ng demonyo. Ayan sabi ko sa inyo, may mga tao talagang gumagawa ng pangkukulam. Meron talagang mga taong mangkukulam. Hindi lang yan. Sila'y may organisasyon.
ang tawag sa kanilang organisasyon worldwide ay wika. Pag nakakita kayo nito, meron silang ritual, nakakatakot, nakakapangilabot, okay? At nilalapitan sila ng mga taong wala nang magawa sa buhay or galit na galit sa kapitbahay o sa kapwa-tao or may gusto yung madali ang asenso, lalapit sa kanila, ipasusumpa yung kasosyo baga or kakompetensya sa hanap buhay o yung kaaway. Ang tawag ko sa mga yan, Wiccans, kasi wika. Yan ho ang kanilang simbolo. Parang ginaya pa yung ictus natin, yung fish. May mga ganyan ho sila sa kotse. So pag nakakita kayo ng mga kotse na may ganyang sticker, witch yun. O miyembro ng wika o wikan. Oh, pamilyar. Pamilyar. Nasa t-shirt pa yata. So, sa atin, may tawag tayo. Basahin ninyo. Pamilyar din kayo dyan. Gayuma, dawdaw, balis, bate, usog, paraya, tawas, laway. Laway-laway. Ngayon, ano ngayon ang evaluation? Ano ngayon ang dapat gawin at hindi dapat gawin? Ito, nasa Biblia, Leviticus 19:31. Do not go to mediums or consult fortune tellers, for you will be defiled by them. Ikaw din ang mapapipinsala. I, the Lord, am your God. Sa lumang tipan pa lamang, winarningan na tayo ng Panginoon. So, hindi ko po ito gawa-gawa. Nasa Biblia, Leviticus 19:31. Winawarningan na tayo ng Panginoon. Biblia na yan, ha? Leviticus 19:31. Isa pa, Deuteronomio. Medyo mahirap basahin pag may reader. No? Deuteronomio 18:10-12. Basahin natin ng sabay-sabay. Basa ninyo. There be not found among you anyone who immolates his son or daughter in the fire, nor a fortune teller, soothsayer, charmer, diviner, or caster of spells, nor one who consults ghosts and spirits, or seeks oracles from the dead. Anyone who does such things is an abomination to the Lord. Kamumuhian ka ng Diyos. O yan. Hindi ko gawa yan, Biblia yan. CCC, paragraph 2116, basahin natin. All forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan or demons, conjuring up the dead, or other practices falsely supposed to unveil the future, consulting horoscopes, astrology, palm reading, interpretation of omens or lots, the phenomena of clairvoyance, they contradict the honor, respect, and loving fear that we owe to God alone. Binabawasan mo ang karangalan ng Diyos dahil nagtataksil ka, naniniwala ka sa mga gayaan sa halip na sa Diyos. So, CCC 2116. CCC 2117. All practices of magic, sorcery, by which one attempts to tame occult powers so as to place them at one's service and have power over others, even if this were for the sake of restoring their health. Kahit pa ay may sakit ho, gagaling naman, nagaling naman. Ayan, sinabi na, are gravely contrary to the virtue of religion. Kasalanan iyan sa pakatapatan sa relihiyon. Pag ginawa mo iyan, hindi ka mabuting Katoliko. Akala natin, wala lang. At madalas yun ang tanong sa amin, wala naman humawawala. Ay nung sinapian niya, tanungin niyo mga taga-office, yung halos makalwahan na dumadating diyan, ang daming problema, ang laki ng problema. Nagulo ang kanilang buhay. Mga sinasapian. No?
Hindi mapayapa ang buhay. Nakakatakot ang kinauuwian. Nakakapangilabot. Kaya dito sa ating archdiocese, ito po ang aming logo ng OLSE, Office of Spiritual Liberation and Exorcism. Kaya po may krus na asul, kaya po asul, kulay ni Mama Mary. Ang krus, ang Panginoong Jesus, sinisimbolo. At kaya po parang may pakpak na parang ang letter M, ang ating mga anghel, lalo na si Saint Michael, ang dumidepensa para sa atin. At yun naman pong nasa baba, ang logo ng Archdiocese of Lipa. Ayan po. Kaunti na lang. Madali lang po tayo. Biblia ulit. Efeso 6:12. Madaling tandaan. 6:12. No? Sapagkat ang kalaban natin hindi mga tao, kundi ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Yan ho ang ginagawa nila sa Boston ngayon. Ngayon hanggang linggo. Susumpain nila ang Diyos, lalaitin nila ang Diyos, at ang gusto nilang mangyari, ang mga demonyo ay mangalat sa himpapawid. Ay baka maabot tayo, kakalat sa himpapawid, kaya hinihiling na tayo magdasal to Saint Michael na hindi tayo maabot nung kademonyuhan na yon. So, atin na pong wina-wind up, atin na pong kumbaga binibigkis ang ating napag-usapan. Ano pala ang ibig sabihin ng occult? Okulto, hidden, secret, esoteric, concealed, anumang natatago na kaalaman. Maaaring kaya nagkukonsulta ang mga tao sa mga ganitong practices ay umaasang yan, involving the action or influence of the preternatural powers or some secret knowledge of them. Meron silang nalalaman, kaya alam nila kung paano magpagaling, magpayaman, paano din makakagawa ng sumpa, gayuma, etc. Subalit, pakaunawain natin, galing ito sa kadiliman. Kaya, ang kakayanang ito na mag-communicate ng mga galing sa demonyo ay yan, the world of fallen angels and spirits. Walang dadalhin yan, kundi demonyo pa rin. Kung saan ang puno, kung anong puno, yun ang bunga. O, kita nyo na naman yung pentagram, ano? Yung parang parol, no? Ano naman ang divination? Attributes to creatures the power of knowing or disclosing the future, whereas the powers belong to God alone. Divination, therefore, is always a sin. Kasalanan yan. Bakit? Paano mo nalaman ng ganito ang buhay ng iba? Paano mo nalaman na ganito ang dito nakalagay na yung nawawalang alahas? Paano niya nahulaan kung ano ang tatama bukas? Paano nahulaan kung ano ang magiging takbo ng pamimera? Lahat yun ay divination. Galing sa kaalaman na galing sa demonyo. Sabihin mang galing sa baraha, galing sa patay, galing sa bituin, ay demonyo ang nagpi-feed. Ngayon, masama ba? Masama. Bakit? Syncretism. Ang ibig sabihin ng syncretism, ay di yun, pag kami nagbe-bless ng bahay, meron ngang divine mercy, ang katabi Buddha. Magbe-bless ng tindahan, meron ngang Santo Niño, ang katabi yung palaka na may tangay. Maglalagay ng Mama Mary, Holy Family, ang katabi, Maneko-neki, yung pusang nagayaan. Wala naman humawawala. Ayun nga, split level. Ikaw namamangka sa dalawang ilog. Taksil ka sa Diyos. Yun ang masama doon. Ayaw mong sa Diyos na laang kumapit at sumandig. Meron ka pang mga pinaniniwala ang kakaiba. Kaya split level, nahati ang iyong loyalismo at katapatan sa Diyos. Yun ang masama doon. So, tama ba ang katuwirang ito? Wala na bang nawawala sa akin? Kayo ngayon ang sumagot niyan. As Catholics, we should never seek benefits from spiritual powers outside of God.
or open doorways by which evil spirits may attack us. So, sabi ko sa inyo, maniningil yan. Such beliefs and practices violate the first commandment of God. Mga katikista, ituro ninyo. Ang pamahiin, ang panting-anting, ang pampaswerte, ang pungsoy, labag sa unang utos. Mangumpisal kayo na ako po ay lumabag sa unang utos ng Diyos. Ano gang unang utos? May ibigin mo ang Diyos ng higit sa lahat at siya lamang ang iyong Diyos. Meron ka pang Buddha riyan. Kaganda ng ating mga simbolo. Kaganda ng ating mga sacramentals. Kaganda ng ating mga larawan at imahen. Tingnan mo lamang at pagnilayan. Sasabihin mo, di yan ang gagaling ang tunay na biyaya. Di yan ang gagaling ang tunay na pagpapala. Ang miraculous medal. Kaya kanyang protektahan kung may malapit kang ugnayan sa mahal na birhen. Pero hindi yan anting-anting. Kailangang manalangin. Ang kaibahan, pag anting-anting, hindi ka na nagdadasal, automatic na. Pero ang atin, hindi anting-anting. Kailangang manalangin. Napakahalagang debosyon at napakaganda rito sa ating parokya. Araw-araw, tuwing umaga, o Sunday, weekend, bago magsimula ang panalangin at ang misa, tayo nagro-rosaryo. Keep it up. Tuloy natin. At ang aking dasal, sana sa bawat tahanan din, sa bawat bahay. Tingnan ninyo ang mahal na birhen. Maglalagay pa kayo ng mga Buddha, mga kung ano-ano sa bahay, mga pampaswerteng yan. Isama nyo pa yung dream catcher. Tingnan nyo lang ang mukha ni Mama Mary. Gagaan na ang loob nyo at maalala mong may kasama kang mabuting ina. At lahat tayo, may anghel de la guardia. Siya'y armado, mas makapangyarihan kaysa demonyo. Binigyan ka ng Diyos ng guardian angel. At si Saint Michael, siya ang kanilang commander. Kaya magdasal lagi, lalo na ngayong 3 days na ito, hinihikaya tayo. May chaplet of Saint Michael. Meron po yun. Search nyo sa internet, chaplet of Saint Michael. Maganda pong panalangin. Ang mga halimbawa natin, ang unang-unang Pilipinong santo ay nag-alay ng kanyang buhay. Napakagandang istorya. Huwag ninyo nang basahin huwag ninyo nang ikwento masyadong paglaanan ng panahon yung mga fairy tales. Fairy tales lang yun. Pero ito, tunay na buhay. Isang laiko na ama ng tahanan, sakristan, sa Binondo, nag-alay ng kanyang buhay sa Nagasaki, Japan. San Lorenzo Ruiz. Bakit? Mahal niya ang Diyos. Ang paborito ng marami, Saint Therese. Napakasimple ng kanyang buhay, pero nadala siya sa kabanalan at kalangitan nung kanyang pagmamahal, katapatan sa Diyos. At syempre, kakatapos lang nating ganapin, lalong pinakamahalaga, dahil ito nga, dito tayo nakakakain ng katawan at nakakainom ng dugo ni Kristo, ang banal na misa. So, lahat yun ay mahalaga. Ito ang pinakamahalaga. Sana ay lagi nating hayaan na ang ating sarili ay hindi mapagkaitan, hindi magutom, hindi mauhaw sa mga bagay na tunay na pagmumulaan ng ating lakas, kaligtasan, proteksyon at ng kabanalan. Dito po natatapos ang ating recollection. Meron ba kayong tanong? Gusto ko sanang tanongin ang ating mga viewers, kaya lamang baka hindi na magpang-abot. Gayunpaman, salamat po sa inyong pagdalo. Sana meron tayong natutunan at maibahagi sa iba. Magsitayo na po tayo para sa huling pagbabasbas. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Maraming salamat sa inyong pagdalo. Magandang gabi po sa inyo.